Wow. Hi guys! Welcome back to YouTube channel no? Mars and Sir Vlog. So ngayon guys, sa vlog natin ngayon is mag-reaction video tayo ng mga guwapo sa TikTok! Okay, ganun si very excited. So yun na nga guys, mag-reaction tayo ng mga guwapo sa TikTok. So, let's go! So, ito yung number 1 guys. Ayan guwapo. Yes! Ang cute niya. Yung titig niya na, no? Yung titig niya na parang umaakit ng tao. Yung nakakaloka. Ang gwapo niya. Parang gusto ko siyang iuwi. Ganun. Okay, number 2. So, ito yung number 2. Ang gwapo niya din. Ang taray mo. Ang cute. Yung mga ganun-ganun niya. Yan talaga yung, ang gwapo niya actually. Ang gwapo niya. Tapos, oh my god, yung ganun-ganun niya. Ganun-ganun. Oh, just, nakuha ako agad dyan. Parang, gusto ko din siyang ikama. Charot lang. So, ang gwapo niya. So, ito yung number 3. Ay, pakit din siya, Char. Wow. Cute siya. Actually, cute siya. Hindi siya marunong masyadong sumayaw, pero cute siya. Pero okay na yun. Maganda siyang i-date. Tapos, gagala kami kahit saan. So, ang gwapo din niya. Parang tanga. So, ito yung number 4. Ay! Ay! Yung ko makita. Ang ganda ng katawan. Oh my God. Ang gwapo ni Kuya, no? Nakakaloka yung katawan niyo. Yung katawan niyo talaga. Ewan ko ba? Oh my God, parang sa langit ako. Parang ganon. Yung parang nabihag ako ng bonggang-bongga. Ang gwapo ni Kuya, ang galing niyang gumilya. Kuya, chat mo ko. Yung mga ganon. So, ito yung number 5. Ay, ang tangkad ni Kuya. Ang cute! Gusto ko yung mga ganun, yung mga mahahaba. Ang cute ni Kuya. Gusto ko yung mga ganun, yung mga mahahaba. Ay, tangkad ni Kuya. Ano kaya iniinom? Or ano kaya ginagawa ni Kuya Chan? Pero ang cute ni Kuya. Gusto ko yung katawan niya. Grabe. Sana nakahubad. Yung gano'n lang di nyo. So, eto. Next video na natin. Ay! Ay! Ang gagwapo nila. Yung nasa likod ang gwapo. Tapos yung nasa unahan ang sarap. Yung isa hindi marunong sumayaw pero ang cute. Yung isa hindi marunong sumayaw pero ang cute. Parang ano, parang nakauhaw ako. Tapos yung nauna, parang ang sarap. Ang taray niya. Nakakagigil kayo. So, eto, next. Ay! Ay! Ang sarap. Wow! Ang tigas na.
Yung mga ganun talaga. Doon talaga ako doon talaga ako makukuha agad. Yung sa mga ganun. Doon talaga, bes. Bes, ang gapo ni Kuya, tas yung katawan ng surab. Kuya, ba't ganon? Ba't ganon? Doon talaga, parang nawalan ako ng nawala ako sa sarili ko bigla. So, basta ang cute ni Kuya. Kuya, gusto ko siyang ikama. Pero kung makakama ka naman, parang tanga. So, ito yung next video natin. Wow! Eto na naman! Yung kilay niya actually, ang gwapo niya tingnan. Kasi yung gusto ko, yung mga makakapal yung kilay. Kasi ang cute, ang gwapo, ang sarap. Yung ganon, di ba nakakaloka? Okay, next video naman natin is ito. Ay, nakahiga. Ang sarap. Sana naging na lang ako. Napapasayaw ako. Ay, ang taray. Sana naging una na lang ako. Ang taray. Parang gusto ko nang maging higaan ni Kuya. Ang gwapo ni Kuya. Bakit ganon? Bakit ang gwapo ni Kuya? Gusto ko maging higaan. Sana naging una na lang ako, Kuya. Hindi talaga ako gigising. So, ito yung panghuli natin na video. Ay! Tara. Wow. Ang grabe si Kuya, ang sarap. Kumakaganong-ganon si Kuya, ang taray, no? Yung katawan niya, grabe. Yan talaga yung gusto ko ng mga katawan niya. Grabe, ang taray ni Kuya. Doon ako sa part ng gumaganong-ganon siya. Oh my God. Oh my God. Wala na, best. May panalo na, ganon. Ba't yan doon? Magkakasala na naman ako nito. Ang grabe ni Kuya talaga. Oh my God. Sana hindi siya sigaw. Parang pinagpapawisan ako. parang ang taray. Ba't gano'n? Ba't yun yung abs niya ang ganda? Yung parang 8 ata yun na abs. Kapal-lurky. Parang nawala ako sa sarili ko bigla. Diba ang taray? So yun na nga guys lahat. So yun po ang reaction video natin sa mga gwapong TikTokers. So yun na nga guys, ang gwapo nila. Diyos ko. Magkakasala na naman ako ngayon, oy. Magkakasala na naman ako, best. Kailangan ko naman magdasal, paulit-ulit, gano'n. Kung magdasal tapos kinabukasan, titignan na naman, gano'n. Pero ang sasarap ni Kuya. Yung gano'n. Yun talaga yung gusto ko. I wonder how. Ay, ba't bumali? Ba't gano'n? Ba't yung video? Ang tayo ni Kuya, no? Hindi talaga ako makakamove on. Gano'n ng video ni Kuya. Taray! Oh my God, ang tanga. Ba't galang Kuya? Kuya! Kunin mo na ako. Dalhin mo ako sa paraiso nyo. Yung mga ganun. Ang gwapo kasi ni Kuya, para akong may matay. Ang gwapo niya. Ang sarap ng katawan niya. Oh my God. Kuya. Pakain. Yung ganun. Kuya. Oh my God. So yun na nga guys. Maraming salamat po sa pagtingin sa mga videos ko. So, thank you very much po. Sana hindi po kayo magsawa na tignan paulit-ulit yung mga videos ko guys. So, don't forget to like and subscribe. Maraming salamat guys.